Ang prepositions of place ang isa sa pinakanakakalito sa mga languages. Sa video na ito, ipapaliwanag ko kung kailan ba dapat gamitin ang at, on at saka in. At hopefully, hindi na kayo malito ulit, so please watch till the end. Para madali nyo maintindihan ang prepositions of place, gamitin natin ang illustration na ito. Ang entrance ay ang pinaka-specific na lugar sa building na ito. So katulad ng sa triangle na ito, ang sakop ng preposition na at ay maliit. Kaya ang phrase ay at the entrance. Ang floor naman ay isang flat surface. At mas malaking lugar siya kaysa sa entrance, hindi ba? Kaya katulad ng sa triangle, mas malaki yung sakop ng preposition na ito. At ang phrase ay on the second floor or on the third floor. By the way, in British English, ang floor na kapantay ng street ay tinatawag na ground floor. Sa American English naman, ang floor na kapantay ng street ay tinatawag na first floor. So let's continue. Ang building naman ay ang pinakamalaking lugar sa tatlo. At ito ay isang enclosed structure. May mga walls na nakapalibot dito. Ang ginagamit na preposition dito ay in. At katulad ng sa triangle, ito yung may pinakamalaking sakop. So ang phrase dito ay in the building. It is used to specify a particular or exact location. It is also used with venues, events, company, and addresses. Ang preposition na at ay may pinakamaraming uses. Ginagamit ito para sa mga saktong lugar, venue, events, company, at addresses. As I've mentioned, ang preposition na at ay yung may pinakamalit na sakop sa triangle na ito. It represents yung pinaka-specific or saktong lugar. For example, at the door. Someone's at the door. Ang ibig sabihin ay may tao sa tapat ng pinto. Pwedeng nakatayo or nakaupo yung tao na yon malapit sa pinto. Ang entrance sa isang saktong lugar sa isang building or sa isang bahay. At the table, for example, I sat at the table waiting for dinner to be served. Umupo ako sa table at naghintay na ma-serve ang hapunan. Kapag nakaupo ka sa isang mesa, ang ginagamit na preposition ay at. I sat at the table. Or I'm sitting at the table. Kapag ang tinutukoy mo naman ay may isang bagay na nakapatong sa lamesa, ibang preposition naman ang ginagamit doon. Ipapaliwanag ko yan later. At the entrance. For example, I'll meet you at the park entrance. Magkita tayo sa entrance ng park. Tinutukoy nito yung lugar na malapit sa gate. At the bus stop. For example, he's waiting for me at the bus stop. Hinihintay niya ako sa bus stop. Ang bus stop ay isang saktong lugar sa isang street or road. At the back. For example, the cat is hiding at the back of the closet. Nagtatago ang pusa sa likod ng closet. Ang kabaliktaran ng at the back ay in front. At the curb. For example, the car is parked at the curb. Nakaparada ang kotse malapit sa curb. Ang curb ay yung mga edges ng raised sidewalk. At the front desk. For example, a receptionist is sitting at the front desk. Isang receptionist ang nakaupo sa front desk. Ang front desk ay isang spot sa isang building or hotel or mga ganung lugar. Ginagamit rin ang preposition na at para sa mga saktong spot sa isang mas malaking lugar. For example, at the corner of. There's a cozy reading nook at the corner of the room. Ang room ay isang lugar na may physical boundaries. May mga walls na nakapalibot dito. At ang corner ay isang particular spot dito. At the side of. For example, at the side of the road, you'll often find wildflowers during the spring. Sa gilid ng kalsada, madalas makakita ka ng mga wildflowers tuwing tagsibol. At the end of the street, road, or highway. For example, the ice cream shop is at the end of the street. Ang ice cream shop ay nasa dulo ng kalye. Ang mga street, road, saka highway ay isang malaking lugar, at ang dulo nito ay isang particular spot. At the foot of, for example, the dog is sleeping at the foot of the bed. Natutulog ang aso sa dulo ng kama. At the bottom of, for example, I found my keys at the bottom of my bag. Natagpuan ko ang mga susi sa ibaba ng bag.
Ang ibig sabihin nito ay yung susi ay nasa loob ng bag, sa ibabang parte nito, hindi nasa labas ng bag. Kapag hindi mo i-specify kung anong lugar sa bag, pwede mong sabihin na, I found my keys in the bag. Kapag sinabi mong in the bag, ang ibig sabihin ay kahit saang parte ng bag. At the top of, for example, the company logo is displayed at the top of the page on the website. Ang logo ng kumpanya ay makikita sa taas ng page ng website. Ang top of the page ay isang parte ng page or website. Ang iba pang parte ay bottom of the page, top right corner of the page, and so on. Ang ginagamit na preposition dito ay laging at. At the back row. For example, they sat at the back row of the theater. Umupo sila sa likod na parte ng mga rows sa theater. Pwede rin yung at the front row or middle row. Ang front, middle, at back ay isang parte ng theater. Isang mas malaking lugar. Ginagamit rin ang preposition na at para tukuyin ang mga particular spot na malapit sa isang lugar, but not necessarily inside. At the coffee shop. For example, they met at the coffee shop. Nagkita sila sa coffee shop. Pwedeng ang ibig sabihin nito ay nagkita sila sa labas at hindi sa loob. At the park. For example, he's playing basketball at the park. Naglalaro siya ng basketball sa parke. So, ganun din dito. Maaaring naglalaro siya malapit sa parke, but hindi sa loob nito. At the mall. For example, the store is at the mall. Ang store ay nasa mall. Maaaring ang ibig sabihin ay, yung store ay nasa labas ng mall, pero malapit siya dito. Ginagamit rin ang preposition na at para tukuyin ng mga gatherings at saka mga events, at kung saan sila nagaganap. For example, at the party. We'll meet at the party tonight. Magkikita kami sa party mamaya. At my house. For example, the party will be at my house. Ang party ay gaganapin sa bahay ko. At the stadium. For example, the concert is at the stadium. Ang konsyerto ay gaganapin sa stadium. So kung tinutukoy mo kung saan magaganap ang mga events, katulad ng concert, mga party, mga wedding reception, ang ginagamit na preposition ay at. Ginagamit rin ang preposition na ito para sa mga kumpanya, mga eskwelahan, mga restaurants, at anything na may pangalan. For example, at Jollibee, ito ay isang workplace. He works at Jollibee. Nagtatrabaho siya sa Jollibee. At University of the Philippines. For example, she studied at University of the Philippines. Nag-aral siya sa UP. Ginagamit rin ang preposition na at para tukuyin kung saan nagaganap ang mga activities. For example, at the office. He's working late at the office. Nagtatrabaho siya hanggang gabi sa opisina. In short, nag-overtime siya. At the gym. For example, she's exercising at the gym. Nag-eehersisyo siya sa isang gym. At the supermarket. For example, she's shopping for groceries at the supermarket. Namimili siya sa isang supermarket. At the lake. For example, he's fishing at the lake. Nangingisda siya sa lawa. Ginagamit rin ang preposition na ito para sa mga address or lugar ng tirahan. So at, tapos house number. For example, she lives at 321 Main Street. Ang bahay ay isang parte ng isang mas malawak na lugar, which is the street. Ang bahay ay isang particular spot dito. Kaya ang preposition na at ang ginagamit. Ang isa pang gamit ng preposition na at ay para sa mga phrases, katulad ng at home. For example, she's enjoying a movie at home. Nag-e-enjoy siyang manood ng pelikula sa bahay. Mayroong isang similar phrase dito. Yun ay yung in the house. Pero iba ang gamit nun. Ipapaliwanag ko yan later. Kapag sinabi mong at home, nandun yung pakiramdam ng comfort. Now, let's move to the preposition on. It is used to indicate being positioned on a surface or in direct contact with it. Ginagamit ang preposition na ito para sa mga bagay na nakapatong sa ibabaw, nakaposisyon sa surface, or nakadikit dito. Ano-ano ba yung mga examples na may flat surfaces? Ito ay yung mga tables, floor, ceiling, ground, at mga ganung bagay.
For example, on the table. The laptop is on the table. Ang laptop ay nasa ibabaw ng table. Nabanggit ko kanina na kapag nakaupo ka sa table, ang ginagamit na preposition ay at. For example, I'm sitting at the table. Kapag meron namang isang bagay na nakapatong sa table, ang ginagamit na preposition ay on. Ang table kasi ay isang flat surface. On the wall, for example, there are paintings on the wall. Meron mga paintings na nakasabit sa dingding. Yung mga paintings ay nakasabit, pero may direct contact sila sa wall. So, ang preposition na on ang ginagamit dito. On the ceiling, for example, the chandelier hangs on the ceiling in the dining room. Ang chandelier ay nakasabit sa kisame sa kainan. On the door, for example, there's a note on the door of the refrigerator. Merong note sa pinto ng fridge. Ang door ng isang fridge ay isang flat surface. Kaya ang preposition na on ang ginagamit dito. On the floor, for example, we live on the 4th floor. Nakatira kami sa pang-apat na palapag. As I've mentioned sa beginning ng video, pag ang pinag-uusapan ay floor, ang preposition na ginagamit ay on. Dahil ang floor ay considered na flat surface. On the shelf, for example, all my books are on the shelf. Lahat ng libro ko ay nasa istante. Usually, merong mga walls na nakapalibot sa isang istante, hindi ba? Usually sa taas or mga gilid nito. Pero ang preposition na ginagamit dito ay on, hindi in. On the shirt, for example, there's a stain on my shirt. Merong mancha sa shirt ko. Ang isang shirt ay considered na flat surface pag suot mo. On the back, for example, there's a sticker on the back of the book. Merong isang sticker sa likod ng libro. Ang sticker ay nakadikit sa likod ng libro, which is a flat surface. So, ang preposition na on ang ginagamit dito. Kapag nasa likod naman ng isang bagay, pero hindi nakadikit dito, ang preposition na at ang ginagamit. Katulad sa example ko kanina, the cat is hiding at the back of the closet. Hindi on the back of the closet. On the water, for example, the sun is shining on the water. Ang araw ay sumisinag sa tubig. Ang water, katulad ng rivers, lakes, at saka seas, ay considered flat surface. On the rack, for example, the towel is on the rack. Ang tuwalya ay nakapatong sa sabitan. May direct contact yung towel at saka yung sabitan, kaya ang preposition na on ang ginagamit dito. Ganun din pagdating sa hook. For example, the jacket is on the hook. Ginagamit rin ang preposition na on para sa transportation. Kasama na rin dito yung public transportation. For example, on the bicycle, on the motorcycle. I enjoy the feeling of the wind when I'm on the bicycle. Na-enjoy ko yung pakiramdam ng hangin kapag nasa bisikleta ako. On the bus or on the train. For example, I read a book on the bus or on the train during my commute. Nagbabasa ako ng libro sa bus or sa tren habang nagko-commute. On the plane, for example, I watched a movie on the plane. Nanood ako ng isang pelikula sa eroplano. Ginagamit rin ang preposition na on para sa mga bagay na parang linya, katulad ng mga streets, roads, highways, lakes, rivers, borders, at mga ganon. On the street, for example, their house is on the main street. As I've mentioned, pag saktong address, ang ginagamit ng preposition ay at. Kapag tinutukoy naman ang isang street, ang preposition na ginagamit ay on. On the river, for example, London is on the River Thames. Ang ibig sabihin nito ay dumadaloy ang River Thames sa loob ng city ng London. On the border, for example, the town is located right on the border of the state. Ang bayan ay matatagpuan mismo sa hangganan ng estado. Ginagamit rin ang preposition na on para sa mga isla. For example, we spent our vacation on a tropical island. Ang mga islands ay considered na may flat surface din. Now, let's move to the preposition in. It is used to indicate being inside an enclosed or defined space or area. Ginagamit ang preposition na in para i-indicate yung mga nasa loob o yung mga napapalibutan. At katulad sa triangle na ito, siya may pinakamalaking sakop. Kasi tinutukoy niya rin yung mga syudad, mga estado, at mga bansa, at pati ang mundo. In the room, in the bathroom, in the kitchen, and other parts of the house. For example,
She's studying in her room. Nag-aabal siya sa kwarto niya. Ang preposition na in ang ginagamit para tukuyin ang mga lugar sa isang bahay, yung mga napapalibutan ng dingding. In the house, in the building. For example, is the dog still in the house? Nasa bahay pa rin ba yung aso? Kanina nabanggit ko yung phrase na at home. And as I've mentioned, nandun yung feeling ng comfort pag sinasabi mong at home. Kaya nga may phrase na feel at home. Pero pag tinutukoy mo ang house as a structure, ang preposition na in ang gagamitin mo. In the garden, for example, we planted some flowers in the garden last spring. Ang mga garden ay usually napapalibutan ng mga fence, so isa siyang enclosed space. In a box, for example, I keep my old photographs in a box. Tinatago ko ang mga lumahong litrato sa isang kahon. In my wallet, in my pocket. For example, I don't have any money in my wallet or pocket. Wala akong pera sa pitaka or bulsa. Ginagamit rin ang preposition na in para sa transportation. Pero para lang doon sa mga maliliit na sasakyan. In a car, in a taxi. For example, it's important to wear your seatbelt when you're in a car. Importante naka-seatbelt ka kapag nasa loob ka ng kotse. As I've mentioned, kapag public transportation, ang preposition na on ang ginagamit. Pero kapag car or taxi, mga small vehicles, ang preposition na in ang ginagamit. Wala kasing flat surface dito. Hindi ka pwede maglakad sa loob. Ginagamit rin ang preposition na in para sa mga geographical areas na walang physical boundaries, katulad ng gubat, bundok, syudad, mga estado, mga probinsya, mga bansa, at pati ang mundo. In the forest, for example, they went camping in the forest. Nagcamping sila sa gubat. Ang mga gubat ay walang physical boundaries, pero meron namang hangganan. In Manila, in the Philippines, for example, traffic is usually heavy in Manila. Kadalasang mabigat ang traffic sa Manila. In the world, for example, this is the best pizza in the world. Ito ang pinakamasarap na pizza sa buong mundo. Kapag world, ang ginagamit na preposition ay in. Pero kapag planet naman or earth, ang ginagamit na preposition ay on. For example, the Sahara Desert is one of the hottest and driest places on Earth or on the planet. Ang disyerto ng Sahara ay isa sa pinakamainit at pinakatuyong lugar sa buong mundo. Of course, pwede mo rin pagsamahin ang mga iba't ibang preposition sa isang sentence. For example, I live on the 7th floor at 321 Main Street in Manila. So yung preposition na at, para dun sa address, ang preposition na on, para sa floor, at ang preposition na in, para sa city. Another example, the cookies are on the table at the center. Ang mga cookies ay nasa ibabaw ng mesa sa gitna. Marami pang ibang gamit ang prepositions na at, on, at saka in. Kaya itong video na ito ay meron pang part 2. I hope marami kayong natutunan sa video na ito. At hindi na kayo gaanong confused about prepositions of place. Kung meron kayong mga tanong or mga request, isulat nyo lang sa comment section. I hope to see you in the next video. Thank you for watching.